Yo, hello mga beshi ko. Andito na naman po ako, si Marcus na mataba pero pretty. So, ayan guys, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, ikaw ay mag-subscribe na at please click the tiny bell button para updated ka sa aking mga video. So, ayan guys, thank you nga pala dun sa nag-edit ng aking mga video. Siya po ang taga-editor ko, napakabait na bata na yun, sobrang bait ng bata na yan. So, yun sa mga nag-subscribe po, thank you po sa inyong lahat guys, sa mga beshi ko, thank you mga beshi ko, at sa kapatid ko na nag-subscribe, sa mga friends, thank you guys, God bless you. At uniulit ko po, manatili lang po muna tayo sa bahay kasi meron pang kumakalat na virus at lalong-lalo na po sa mga bata. Huwag po muna tayo maglalabas ng bahay ha. Konting ingat naman po sa sarili at huwag kakalimutang mag-alcohol lagi. Kahit anumang ginagawa, mag-alcohol po tayo lagi. At mahirap na pong tamaan ng virus. Thank you mga beshi ko. Ayan mga beshi ko, ilalagay ko yung isda dito sa kasirola. Kasi dito natin siya sa kasirola lulutuin. Ayan. Lagyan man natin siya ng sibuyas sa ilalim. Kasi para hindi siya masunog. Ayan, lagyan natin yung isda. Ihali lang natin ng maayos. Para maganda yung preparation ng isda natin. Ayan. Ganyan lang siya mga beshi ko. Tapos, ilalagay na natin ang mga sangkap niya. Ito, yan yung mga sibuyas, kamatis, yan. Tapos, ayan. Tapos, lagyan natin siya ng konting toyo. Konting toyo lang. Sakatin nyo lang. Tapos, syempre, lagyan natin ng bechin. Konting bechin lang. Tapos, pagkalagyan natin ng bechin, kasi ako ginagamit kong mantika. Ang ginagamit ko kasing mantika, kapag yung gantong mga pangat-pangat, di ba masarap ilagay itong sesame oil. Ito po ang gamit ko, sesame oil. Yan. Yan po masarap, sesame oil. Hindi siya kagaya ng mga ordinary mantika. Kaya, yan. Okay, tapos lalagyan natin ng konting tubig. Kalahati lang siya, kalahating tubig lang mga beshi ko. Yan. Okay. Then, lalagyan natin siya ng kamintang laurel, isang supot lang na ganito. Ayan mga beshi ko. Tapos, lalagyan din natin ng konting magic sarap. Para para mas malinamnam siya. Iba kasi yung alat ng toyo tsaka iba rin yung sabor ng magic sarap beshi mga beshi ko. So ayan, bubuksan na natin ng ating kalan. So mami, pagkakulo niya mga beshi ko, titingnan natin kapag kulo na siya, tsaka ko ilalagay ang talong. 2 piraso lang siya kasi hiwain ko siya na itong isang peraso, hiwain ko siya ng paapat. Tapos, ikakat ko pa siya sa gitna. Kaya, dapat maliliit lang siya. Mami, kapag luto na yan, kapag kumulo na siya at medyo okay na yung lasa niya, tsaka ko siya lalagay yung talong. So, mami, mga beshi ko, babalikan po. A few moments later. So, ayan na siya guys. Luto ng ating
pinangat ng Bicol. So, ayan. Ang sarap-sarap na guys, promise. Ang sarap-sarap ng amoy. Tapos may ano pa siya. May ano ba yun? Yung sesame oil. Wow. Ang sarap-sarap po niya, promise. Nangingibabaw yung amoy ng sesame oil. Two hours later. Ngayon guys, kung gusto niyo itong gawin, itong pinangat na isda, tulingan, gawin niyo po ito sa inyong bahay. Promise, sobrang sarap. Tsaka nangingibabaw yung lasa ng sesame oil niya, tsaka yung ano ng isda. Kasi although fresh kasi yung isda na nabili ko kahapon. Sobra guys, sobrang sarap niya talaga. Ngayon, hanggang dito na lamang po ang aking video. Please don't skip and please click the tiny bell button para maging update po kayo sa aking ibang video. Thank you guys.